Puro tayong Real Quezon. Let's go! Bata mo! Hey! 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 Bili muna tayo ng side mirror. So nagkaroon ng konting aberya at hinarang kaming lahat dahil hinahanapan pala ng S-Pass. So kapag magta-travel ka papuntang Real, kailangan ng S-Pass. So before going to Real, kailangan mo ng S-Pass na naman. Tapos na ako! Tapos na rin! Pero naman na yung wala pang i-apply ito? Visit na to? Hindi ka pwedeng gamitin to? Connect kayo sa ano, sa akin. O dito oh. May hotspot kay kuya. Na ganyan na ispas. Oh. Okay, second try. This time meron na kaming S-Pass. So subukan natin kung makakalusot na tayo. Nakatakas kami. S-Pass is life, bitches! Woohoo! Tama? 500. Tapos? Ilang, isa. Papawiin? Papawiin daw? Papawiin? Pa-Infanta tayo. May random check ang tourism pala. So hindi tayo basta-basta pwedeng maligo kung saan-saan. Kasi nagra-random check yung sila. Pag nahuli tayo, dinandaan sa tao. Hey, dyan sa Real, sa may Petron. If you remember the vlog, ano bang vlog yun? Yung Infanta loop, yan. Meron tayong ano dyan, signature. Yeah! Hey! Oo nga, no? Nililigawan ng sambales eh. Huwag lang mapato. Di ba liwa ko lang ganyan. Basta huwag lang mapato. Vaccinated na eh, kaya hindi na lang yan. Akin pa. Ito wala. Dali, akin mo na.
Isa ba? Langoy na nga kasi siya, oh. 1 by 1 ba? Ang registration? Okay, so change of plans ulit. Nagkasundo ang grupo na aalis kami ng Real since bawal naman kasi talaga itong ginagawa namin. And hindi kami sure. So diretso tayo sa Infanta. Hoo-hoo bells. Back again. Hey! Ito lahat, bukas no? Sarado dun eh. Ano? Dagat! Woo! Okay, nakarating kami ng bayan ng Infanta. Hey! Hey! Yeah! Tanghaling tapat na, wala pa yung dagat. A few inches later. Ganun talaga, adventure. Grabe yung biyahe natin na yun. Anong laro yan, Tikar? Labet. Labet. Naku, ayaw madagdagan na. Ano, parang ano din siya? Online. Yung, tapos may load. Oh. Pwedeng Nice. piso tayo dyan. Bakit na, walang times ah. Hindi na dagdagan na. Putek yan. Times 2. Ang damot mo naman. Eh, kanina hindi kami naka-swimming sa Real kasi nga bawal. So, sa Infanta kami pumunta. Ang maganda sa Infanta, walang tao. Sa resort namin, walang tao. Ang binayad namin 200 pesos at 500 kay mama sa cottage.